So ayun po guys, tapos na po kami pinaghanda yung mga pagkain namin, no? Ito po, napakarami. And thank you so much talaga kay nanay at saka kay tatay, yung mama at papa ni yung It Vlog, no, nga pinaghandaan talaga kami, pinagluto talaga kami ng masarap na ulam. Ito po, manok. Yes, native chicken, native peps mayo. Ito po, meron din po ito. Escabeche po mga peps. Tuna yan. Tuna. Ito po, escabeche. Kaya yan. Yung baga kay Kubal ba? Kuha ni siya. Fish na siya. Fish. Yan, meron po tayong kinilaw. Gawa po ito ng tips mo yun. Gawang pagmamahal. Birada. Yan guys, so, let's try na. Ayan po, meron pa kayo. Napakarami namin ulam. Inihaw. And pagkatapos namin kumain, punta po kami. Saan tayo punta, bro? Sa Bluhol tayo. Lohol. Maligo kami. Oh. Sige na, let's eat na, no? Let's eat na. Father, Son, Holy Spirit. Amen. So, yes, yan. Kaya na po. Ayan, maragan. Aray ko, spako. Wow, sakto kay slata imong manok na eh. Daniya pa mo. Sabi ko kay bro, yung dragon bro. Dragon balls. Sa akin lang itong isang sabaw eh. Yan, kapag ako kumakain guys, gusto ko talaga sa sabaw, no? Kasi yung sabaw talaga, parang kapag yung katawan natin is parang hindi tayo masigla, kapag muhigop tayo ng sabaw, ayun. Babalik yung energy natin. Yes, magiging energetic talaga tayo. Yan na bro. And isa sa nagpapasarap ng native chicken na tinola, yung malunggay talaga. Nilagyan ni mama ng malunggay. Sorry. Ngayon, tanay? Sige na. Si nanay at saka si tatay hindi pa kumakain guys. Si mama at si papa kasi guys, kumain sila ng agahan, mga almost 11 na po sila kumakain. Ganyan kasi si papa every morning, pupunta siya doon sa farm, doon sa Niyugan, tapos magdadala na lang siya minsan ng baka. Pwede tumangin sa plato na eh. Asa ni mo yun? Tanong yung dragon fruit ko. Ano ba dito bro? Kuhan. Na bang hilig dito ito bro? Basta di lang siya mahawungan. Kabunto to ba? Kuya, kabunto. Ay, makahawang siya bro ba? Hindi siya matilungan. Oo, matilungan din na siya. Tinanong ko eh. Mas masarap yung kain kapag nakakamay. Hindi na eh. Abangan nyo guys, manguha kami ng butong. Hindi siguro to. May bawa to sa Albert. Kaya ba ito lang, yung tatawag daw siya maka. Marumbakon, di ba niya? Marumbakon, James. Tapos ito mo kasi isda. Isang siya pa. Layo to yung isda na. Asnog ba? Oo. Hindi na isda bro. Okay bro. Dato ang kilid. Sige lang bro, sa susunod, baka maka-order ako yung paikot-ikot na misa. Pwede mo sa amin bro. Ganun na lang ba no? Okay lang. Yeah. Ikotin mo na lang yung misa. Pwede mo ito magpagawa ito bro? Oo.
Yung ulam na center. Mm. Pag gusto nyo, diyan eh. Yeah, try na. Okay na. Ulit mayo kay sa Bohol, bugnaw ka dito. Huwag ka mga sa soft drink, ete. Mama, Butong rami na. Butong. Abot ko. Mas maayo na yung din sa inang soft drinks na kaya may UTI intaw na to may. Bitaw. Tagsaan lang. Kasasagtakan lang. Sakto na bro. Taon ba usa-usa lang. Kaduhaon mo ang kayo si Ana na. Ang alam mo po. Yan. White or brown lap. Ay, tingin. Ato lang na dili dapat bro. Ha? Alimu ko na. Ay mo kong huli. Boy, kung ano sa una, namata na. Nakunan. Dagan na ito sinago. Muray, bitkan mo. Bitkan sa kanang wan. Talag. Galit naman. Kusur ko pa ulan eh. Sila yung sa itong purukutok bro. Lahat ng korokotok. Tutok mo lang. Boy, naghapon na sila no? Nandun sa December. Pero ano yung buhay ang antok mo? Ang krokotok, gagmay na. Hindi kayo kulang untuk mo. Nagdag ko kayo. Ay mo silingan ano sa una bro. Daghan kayo ina na bro. Tuk mo. Nga. Katong pagkuhan sa bird flu ba? Ibang buwian na niya. Basim na to. Takod. Daghan na. Di Pag na kwality na lang, Ano na? Kill. Rapogo. At Pugo sa na na. lang. Kanakapit ko. Hindi ka naman pugon. Sige, pag itlog. Bigla ka magtanok ba? Yun eh. Sa umong mo. Pag magbusita na. Tulog kusog na makapahay blood po. Labi kayo bro. Kuhan, magbula-bula ka bro. May patunga ba? Murag kuhan, quick. Ano siya mo quick? Ito ang gabangan sa una ko. Kuhan. Ay yung bula-bula. Itlog sa pugo yung bukang. Wala mong video bro. Ano? Nabigyan ko yun bro. Wala rin. Tara-tarihan ang concept bro Marvin. Tingo bro ba? Kami, kaya sa Sa ako ng ulit eh. Usara apod. Ay, tips. Oh. Tulong niya. Ang bilyom niya bro. Wala na. Kaya di na kaya sa imbi. 64 ang mo kayo? Lamit yung mga kilo na tips no? May mo tips. May yun. Sa impan lagi. May inspiration. gano'n na. Ayun ang undang na yun. Ay, Kaya kabalawan sa inyo nga baryo na. Barangay man na tayo. Barangay. Sa Badawan. Akap lang ang sugod. Pero po so good hapon. Oh, ang kabalawan sa sugod katong ila ate. Bukod. Sinusun bro. Kuan bro, asawa sa kong ison bro. Kabalawan. Kailangan.
Ug ang kalangahan bro. Katuod na ka ug ato mo agig pansoy. Wala pa. Pero kato na ng Sir Draw. Kanto ko dito. Unahan lang Sir Draw bro. Ice cream na. Sa tungso na may kawayanan. Di unahan pa jud. Ato na dapit boundary sa tabili. Ato sa to pansoy. Nag-ana. Nag-ana ang daan. Nag-uway ba? Kato nga rin patabili. Kato. Pansoy. Pasagka to siya. Ang katong, inag-abot na mo dos babaw, ang katong palak, pakamansilis, ari ka pa right, lapos sa imburnal. Nag-abot mo sa imburnal, nagway naman po dito, nang nag-ana ba? Pa-right ka, mo tayo para lungsod na, pansoy. Itong mga nagto mo pagpili program ko dito mga dito agi ako. Dalangahan. Oo. Doon tayo kung sila third draw, sagka. Doon mo kayo diha. Doon din sa draw dito bro. Damot nang, kaling kasadaha bro, o nalapos pa ni kalangahan, kanatong gagian ba? Nabot. Kalangahan naman ko dadaunahan, no? Doon man to dito na Sir Draw kay pwede ta agi natin charing, pwede po ta diretso. Kato mo dabang ta sa pa natin sa. Kato kung paubos ta, paano muna ari katong highway na. So kami kato kata na Angel no? Padung ta dito sa Doon sa baktas. katong Napilibak to sana nung atutong gagian ba? Mayroon pa agad to. una apit daw. Bintahan nagahan dito bro kasi atong una bro. Lindot dito. Samot tag malahos to katong semento yun nga rin sa kwan. Itong repair ba? Kublikan lungsod. May pa man ang bukid-bukid do kasi sige man utaro ang mga kantada. Ano mo yung mga kwan bro? Sa highway pambiyaan. Ito? Dali kayo. Ang kakuan ka ng highway yun. Kanang guba undaan ba? Kang bangag-bangagan. Yan. Bukay kay balikod. Sana. Talan ba? Makagina sila nagto. Agi mo po nito yung haka na. Ito nga. Nakagiraw dito. Nga ito guba. Bangag-bangagan karon yung kasunod adlaw. Ukabo na? Aram ko agis daat. Kabo na. Kagaigan. Traffic man to sa may... Palabayan pag ilang buwan. Ayaw agis daat. Mas mayo bro daat bro kay katong aris may ini bro. Kuyawa dito bro to mas babaw to may nagkaot dito. Kuyawa mahulgon ta eh. Ang sila daat abi. Masigit lang flight. Hindi ka katong sugod. Tingin din ko. Kumato ko tugod. Alam ko agis daat. Tingin ba? Asa dapit ang sina para daat mo. Kita katong ban. Dike. Dike. Nato yung contest na warag bandira dia. Atas kiyas. May pabin. Ako na lang i-drop dyan sa logo ang daguntot niya. Ganun lang ko ako. Wala man. Kaya basi. Pagkachat na daan. Nakat dito na ako. Itong date daan. Mo gani. Kanang wa ka naman dugag sugod para ako ibilin. Ato na lang na. Ato lang mo eh. Hindi ko an. Ato lang ba? Gikan tantos pa ba. Oo. Duty ba ako sa mga adlaw ka nang Martes. Dito yung Martes. Duming karon na ko mo. Pre. Dito ka Martes. Ato lang ka sa iyong farm. May palagi ana ako butang sa skina. Magkuhan kong tindahan. Namo ko'y kaila diha. Peter, sabi. Bro. Ulit ninyo bro. Pito ninyo. Ano natin kaila dia? Kung magikanan. Ay, katong bike. Oo. Karang bike? Dili. Dili. Dito na sa Ubos ubos. na kanaanan sa ubos so pakabot sa likit. Oo. O may laing na kanaanan dia bro. Di kabot sa email. Itong may kapilya. Katong may Itong uwas dragon. Asa ato? Karang isud man mag-upamay sila gunyang. dili sa Sandayong. Sandayong. Liki. Liki na nga. Liki na? Oo. Di ka mo sa Tinisan. Wala pa Di pa kabot. tumaliki. Wala pa na maliki tips. Di pa Wala pa na. dugot. Wala pa na. Naman na pa man sa ubos sa liki. Sandayong bro. Sandayong bro. Di ba sandayong liki? Sandayong pa to. Pa left side or right side ay. Kung ano ka magsugod. Ay, katong nay dali pikas. Oo. Nay kontaran dia. Oo. At bang na ikato Kato bro, kana katindahan bro. Kanang giana de forma umurgi. Kaya nay katong pas ubos katong mura og karang berhin. Oo, kana. Okay. Yan na lang ko ibili ha. Tingnan kung karon sa mga Martes. Martes so Lunes na ako ibili nito. Dili ba sa buntag? Oo, Martes punta ko doon ako sa farm. Ngayon ako inon nga apiton na nimo. Ninyo para makanon ninyo ba. Kung matapon, ito lang ito. Nasa yung tagitay. Ano mo sudal? Kasi lang appointment. Ay, Ang lagay ng buke. Nilitag ka dito mga ikaw. Uliyo. Ano Ikaw, yung minyo, minyo naman ko. Tama na. Mga ikaw, mga tagpo. unsa ka sa sino mo, bro?
Ang mga litaw mo. Ano niya naman sa James na naman siya Tamog inyo. Duha yan anak niya. Ano no? Oo. No. Anak ko si Leah. Doon na yan, No. Ang menu, dili hindi na pwede. Oh, mugid na no. Bawal na kani sila ba? Kitara mo. Wala. Ay, sir. Pitik niya, wala. Ipitik na bro. Ipitik ba? Nakakuan bro, nakakot na nag-hindi. Hindi napitik ba? Nibitik bro. Naginom kayo. Ano guys, tapos akong kumain. Oh, saging mo dia. Ano mo kilo si Tips eh? May sim lang talaga yung saging. Ikaw. Yung saging guys, tapos unang kumain ng Tamban. kanin. Ano mo kilo si Tips eh? Ayun, dami kinilang bro. Saging guys. Ito talaga ang isa sa nakapabusog sa atin yung saging. Pagkatapos mong kumain ng kanin, kumain ka ng saging para kumpleto ang pagiging unggoy mo. Nganong hilay ang signal dire bro? Tago siya bro. Tago siya bro. Bungtod gini bro na. May signal. Tago siya bin kanang murag may pang bang. Signal level 9 bro. Kung tag maayo kay inigday to gawas mo uyog yan mga yog-yog ni. Mga sarang ura sa mga namuli bro. Hindi ta magsuri-suri anak boy kung uli ninyo. Asa wala ka kanya. Bungtod ka. No? Suri sila ito sa anong sila. May madali tayo sa kuan. Mapit naman tayo ka. Bali, happy tayo dito. Gabihan mo bro. Pagkapit mo wig bro. Katong sa kuan bro, tagkinin to sa kapin bro. Ang usa? Hmm. Niyo palita? Ako tanyo? Ako dahil tayo nga lang. Para tatanggaan ba? Asa ato ba? Kinintos. Basta. Kinintos 40 na ibi. Naman sa kuwan, sa babaw sa City Mall. Sa highway day bro, wala na di na. Nagkuhan ko. Akong gisend din yung picture bro ba? Ikaw dito nag-send ay? Oo. Sabi ko mag-siya okay na ito. Ingon pa kayo dito. Di na kanina nag-shopping ni Cities. Kaya pagtanaw na ko, yung dire mga wig ay. Ang kuan agree ba ka to nga akong kuan bayad ko sa tanan. So, ayan guys, no? Tapos na kaming kumain. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye! Yan.